always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan, Sir? Kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Nag-consulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta lang sa isang doktor, specialist, oncologist, para hindi tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Pag sabi niya ng biopsy, naisip ka agad, pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nag-ano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nung nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na sa programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom mo before dinner. Na 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasakag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga siya. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, hanggang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at pagkatapos mag-ihi, sobrang. Nung nakainom ka ng amazing for nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom, 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Pero malabo pa rin. Pag lunch time naman, uminom ako. May 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi. Sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung ihi ko. Dati mahina.
Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na wala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na kung ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobra na pawis mo. Nalilitos yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Matulungan, Yun po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap na nararanasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, wala na, okay na sila. Kaya, Yun po. kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inboard din sa Hanggang alas 6:30 po kami. okay. So, Kaya kung sana masisisi ay talaga umantabay ang kayo nangyari sa- sapagkat ang magandang kalusugan ay daig pa ang sangkatutak na kayamanan. Yan, di ba? Okay, so hopefully ay tayo ay malusog ang katawan. Lalong-lalo na yung mga senior citizens. Marami nang nag-aaray, marami nang may problema. Kailangan po ay masolusyonan ang problema. Ako po isang senior citizen din, pero iningatan natin ang buhay. Unang-una, iningin natin ang gabay ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Pangalawa, iningkolcate ko sa buhay ko, sa aking isipan, na ako'y dapat maging healthy everyday, humabang buhay, up to 140, na atin pong hinihingi sa dakilang Panginoon. At umiinom tayo ng mga amazing products. Ito pong Miracle C, Mega Multi 5 and Mega 1. Kanina umaga nakainom ata ako 5 kapsula. Ngayong hapon, kaya natumba po itong upuan. Uminom din ako ata ng ilang 5 ata or 6 na kapsula. Kasi kailangan parating may protection po tayo. Kasi ito po ay proven and tested na since 2008. Going 17 years in the making. Tayo po ay natutuwa na talagang pinapatronize ng sambayanan. Katulad kanina, kaalis lang po ni Mrs. Napay, Mrs. Loria Napay. Loria po siya nung dalaga. Kasi po umiinom na po ang buong pamilya nila. Si Sir Napay, yan. Yung mataas po ang creatinine niyan. Kasi maraming maintenance dati. Si Mrs. umiinom na rin po kasi may mga diabetes. Ayun po, parang wala na sila mga synthetic drugs. At si Nanay, yung mother ni Mrs. Loria Napay na I think 85 or 86. Ako, with the grace of God, pabuti natin may 100 po ang age. Diba? So yan po ay talagang consistent si Madam. Every month ay consistent po yan. Isang araw naman, consistent din pong pumupunta every month si Mrs. Bibon, yung asawa po ni dati pong planning head ng Bakakay na si Mr. Arsenio Bibon. Yan, di ba? At malaki po ang improvement ni Mr. Bibon with the amazing products na nakapagtataka. Yung mga kasabayan po daw ni Mr. Arsen ay na nagpapadialysis ay halos lahat ay nawala na, pero si Mr. Arsen ay lalong lumalakas ang katawan,
At yung creatinine ata bumaba na ng bumaba. Dati po 1,000 plus, ngayon ata parang ano na lang parang 400 something na lang. Praise God, hallelujah. At yung kanya pong kalakasan ng katawan ay mas lumakas. Ang iniinda na lang po niya yung mata, kasi yung mata po pinaoperahan. Kaya nung naoperahan, mas lalo nagkaroon ng problema. With the grace of God, hopefully makakita pa si Arsen, kamag-anak po natin yan sa mother side, ay may pag-asa pa, di ba? Yan po ang katotohanan. Maniwala kayo. Ito ay pupusta tayo ng piso. Kasi mahirap mapumusta ng 1 million, baka hulihin tayo. Diba? Sa 10 na nagda-dialysis, halimbawa, ang creatinine niyan 1,000. 10 rin na 10 nagda-dialysis na hindi umiinom ng Amazing 4 at 10 nagda-dialysis na umiinom ng Amazing 4. Yan. Pupusta po ako. Ang akin pong 1,000, mananalo lang ng 100 piso. Okay. Na mas marami po, mas matagal ang buhay nung 10 umiinom ng Amazing 4 kaysa po yung 10 nagda-dialysis na hindi umiinom ng Amazing 4. Ayan po. Para sigurado po tayo, ilagay natin sa hospital o dito po sa aming apartment, supervise natin ng nurse, pati yung mga pagkain lang, kung ano-ano. Ngayon po, ipapakita ko sa inyo kung gaano kagaling ang Amazing 4. Hindi po yan, hindi po yan. Sa 10 po na uminom ng Amazing 4, baka po ang humaba ng humabang buhay. Pero hindi po uminom ng Amazing 4, baka ang iba dyan hindi pa umabot ng 1 taon. So, ang expectation ko po, doon po sa 10 umiinom ng Amazing 4, karamihan po niyan abot ng years na buhay. Yung pong hindi uminom, baka po bihira lang po umabot ng years. Okay. Pag sinabi ko pong years, maring umabot po ng pinakamababa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yung hindi po uminom ng Amazing 4, baka po buwan lang, maswerte na po 1 taon, 2 taon, 3 taon. Okay. So ngayon, sasabihin ko sa inyo, yan po, pupusta po ako. Sabi ko nga, ang 1,000 ko, mananalo lang ng 100. Kasi mahirap na 10,000 ko, mananalong 1,000. Di ba? Baka marami na magalit sa atin. Di ba? Okay. So, yan po ang katotohanan. Kasi alam ko po ang nangyayari. I know our products proven and tested. Diba? Ang dami ng mga mataas ang creatinine. Kanina, si Madam, bumili rin. Kasi mataas din po ang creatinine. Sa lahat ng laboratory niya, ang resulta, mataas lang ng konti po yung creatinine. Ayaw niya nang tumaas ng tumaas. Kaya, instead na uminom siya ng gamot para sa mataas niyang creatinine, ay ang ginawa niya, uminom ng Amazing 4. Which is, I do believe, is a very good decision. Diba? Sapagat I know what's happening. Sabi ko, I'm already 70. Dati ro, before mga 1990s, actually 80s pa lang, 90s, early 2000, late 90s, 2000 I think nakainom pa ba ako, hindi na ata. Diba? I doon po ata sa frozen shoulder ko. Diba? So, I know what's happening. Alam ko po ang nangyayari. Kaya, nobody can say things about how to make our body healthy. Sapagat alam ko po ang mga nangyayari. Dahil nga po sa age kong 70 na
halos wala pong makapaniwala I'm already 70 years old. Di ba? Wala po. Sabi nila, 50s, 60s. Di ba? O, ngayon po, alam po ba ninyo napuntahan ko kanina? Umaga, dumating ako sa opisina. Pagkatapos, inayos ko mga bagay-bagay. Pumunta pa ako sa laundry. Kasi kinuha ko yung pinalaundry namin. Pagkatapos, pumunta pa ako dun sa bahay namin, sa baryada. Kasi inayos-ayos ko yung pinapapinturahan. Andun po at saka yung medyo na nagkakaroon ng problema ang daluyan ng tubig. Pagkatapos, yung pong renter natin, nagpadala rin ng breakfast, di ba? Pagkatapos po, pumunta ako sa bangko. Nagbayad tayo ng ating credit card. Pagkatapos pumunta po ako doon sa isang kumpanyang napakalaki, nakipag-agreement po tayo na kung pwede, kasi gusto nating, alam mo na, mga affiliate marketing na tinatawag, di ba? So nakipag-usap ako sa may-ari hanggang bumalik po ako dito sa opisina. May mga pasyente, may mga kumakain, meron naman nakipag-usap about yung mga about real estate, di ba? Hanggang sa ito po ay umalis po ulit tayo. May pinuntahan ulit na laundry kanina. Grabe ang traffic, ako nag-drive. Hanggang umikot po tayo papuntang SM, hanggang sa Gaisano, hanggang bumalik po ulit tayo. Ngayon po nagraradyo na. So halos po ang trabaho natin, nag-umpisa tayo mga around 8 o'clock. Right now, it's already almost 6 o'clock. So 10 hours of working. At the age of 70, kung mahina ang katawan mo, baka lupay-pay ka na, di ba? But because of this amazing products from America, ang 10 hours or 12 hours na tayo po'y aktibo sa trabaho, sa negosyo, sa things that are good for everybody, including us, ay kaya nating gawin, di ba? So yan pong sinasabi ko sa inyo. Ano ba ang protection mo? Ano ba ang energizer mo? Ano ba ang ating para tayo lumakas ng pangkalahatan? Ano ba ang ginagawa natin sa buhay natin? Kung wala po kayong ginagawa sa buhay ninyo, I'm sorry for you. You are bound na magkaroon po ng mga problema na ayaw ninyo na magkaroon kayo ng problema, lalong-lalo na sa kalusugan. Sapagat nga po, ang buhay natin isa lang, hindi po dalawa. Kung dalawa, you can take chances. Di ba? But isa lang. Hindi po katulad ng pera, nagkaroon ka ng problema dahil sa maling desisyon mo sa buhay, pero mayroon kang pag-asang makarecover. Di ba? Mayroon akong kakilala, nagkaroon ng bad investment. Ano po yan? Hindi niya inaasahan. In good faith po siya. Pero dahil po may mga tao talaga na nag-iisip na kunin ang pera mo, siya po'y nakumbinse. Buwan po yun. Buwan na pinagliligawan, nagbibigay ng regalo. Pagkatapos nung siya umuki na, after siguro several months, nawala na lang. 2 grupo po yan. So malaki po nawala. Pero sabi niya, kwarta lang yan. Ang importante, healthy siya. At pinagdasal niya sa Panginoon, na yung gumawa sa kanya, bahala na si Lord. Alam po ba nangyari? Doon sa nilokong yon, nagkaroon po ng maraming opportunity sa buhay. At yung nawala sa kanya,
halos a few months pa, siguro hindi na abutin ng December, mababawi niya na yung nawala sa kanya. So yan po ang iniibig kong sabihin sa inyo mga kaibigan o kamag-anak, mga kaibigan natin, kababayan natin, na ang pera pwedeng mawala sa bad investment, sa ibang bagay, siguro kung kayo po ay nagtutor ng tour kung ano-ano, kayo po ay nagwaldas ng pera, pwede pong nawala, pwede mong mababawi as long as you are healthy. Pero ang buhay, pag nawala na yan, maniwala po kayo, kahit you are in your sick bed, umiyak man kayo, manlumo man kayo, magsisi man kayo, wala na. Consumatomis, tapos na. Goodbye everything. Kaya sa mga minamahal kong kababayan, sa ating mga Pilipinos na nakikinig, nanonood ngayon sa ating programa, ingatan po natin ang buhay natin. I-prioritize po natin ang buhay natin na kayo po, na tayo ay maging in good health. At andito lang po kami. Ako po, si Ma'am Len, ang Amazing Trio, ang Amazing Four, ang Mega One, ang mga amazing healthy drinks natin, para tulungan po tayo. Hindi po ito negosyo lang. Hindi po kami binta-binta lang, hindi. As a matter of fact, para po tayo matulungan. Meron po tayo ditong mga magandang pagkakakitaan. Katulad ni Miss Sunshine, kumita ng yung kanyang pag-refer sa mga sa tumira sa ating apartment. Dito naman po, mga referral sa mga may mga karamdaman na tulungan mo na, pwede pa rin kayo kumita. Ang importante po, nakatulong tayo at hindi nakasira sa kapwa. Magmarites ka yung bagay na maganda, na makakatulong tayo sa ating mga kababayan. Hindi po yung magmarites tayo ng makakasira sa buhay na may buhay. Good afternoon po, Doc. God bless you. Yan. God bless you to Madam Sara Evangelista. Taga saan po kayo, Madam Sara? Okay. Kumusta po ba ang inyong kalusugan at ng inyong mga mahal sa buhay? Dito po sa atin, kahit saan po kayo pwede. Pwede kayo makapag-avail ng ating mga produkto. Di ba? Kasi tayo naman po ay e-commerce na. GCash na lang ang payment. Pa-deliver natin through LBC or sa GNT. Makita ninyo, within a few days, andyan na sa inyo ang produkto. At yung instruction naman, mayroon tayong FB Live, mayroon tayong YouTube Live, di ba? Meron po tayong online consultation, di ba? Sa ating messenger, di ba? Good afternoon po, sabi ni Miss Ginaline Berano. Yan. Dan po, like at share. Yes. Very good. Thank you so much. You like and share. Why? Pag nag-like ka, di ba? Ibig sabihin, meron kang natutunan. Pag nag-share mo ka, kasi gusto mo, yung napanood mo, ng mga impormasyon napakaganda, ay makita rin ng iyong mga kakilala, kaibigan, kamag-anak. Yan po ang maganda dyan, di ba? So, ganun po yan. Good afternoon po, Doc. Good noon, Doc Ching Bibon Bitito. Yan. From Crisanta Cornelio Cleope. Ito ang ating, dati ko po itong leader dyan po sa Tiwi Albay. Ito talaga magaling itong leader na panalo tayo. Bibihira kasi dyan sa Tiwi nanalo tayo. Iwan ko ba ang nangyari. Pero ito si Crisanta talaga magaling ito. Di bale, hayaan mo na. Yung wala kulang ang signal. Basta ang importante tayo ay napapakinggan ninyo ako, napapanood ninyo ako. Ito, isa sa pinahinahangaan kong kapitan. Si Kapitana Helen Baranda Banico. Di ba? Ang galing nito. Matalino, mabait, honesto, andyan na lahat. Sabi ko nga kung ako'y kakandidato, itong kukunin kong
coordinator ko kasi andyan sa kanya mapagkakatiwalaan ito. Di ba? Kaso, yung inoperan tayo ng isang malaking taong nagkakandidato sa higher up position, kung ako ikakandidatong board member, kulang ako sa budget at saka ang lalakas ng mga kalaban. Ayoko nang matalo. Natalo na tayo minsan. Kung ako ikakandidato, ang wish ko ay malaki ang tsansa na manalo. Hindi lang kasi madali ang tumakbo eh. It's easy to run, but the problem is how to win. Di ba? Tama po ba yon? Naunawaan po ba ninyo ako? Kasi ako, 70. Okay. Next year, 71. Kung hindi ako kumandato ako sa 2028, 74 lang ako. Pero parang 64 lang ako. Or 60. Di ba? Ibig sabihin, sila yung mga kumandato. Baka wala na, ako buhay pa. Diba? Kung sila'y nagkaubusan na, ako na lang natitira, ano pa? Wala na tayong kalaban, di ba, Kapitana? Kasi ako may amazing. Sa totoo lang, may amazing ako. 74, 77, 80, 83, 86, 89, 92, 95, 98, 101, 104, 107, 110. Movable pa ako. Ibig sabihin, kaya ko pang gumalaw ng gumalaw, di ba? Okay. Ayan, sabi ni Madam Crisanta Cornelio Cleope. Thank you, Doc. Thank you. Tayo kasi, tayo? Ibig sabihin, tayo ay pag sinabi kong magaling ka, honesto ka, honesto. Kasi isa lang po ang mukha natin eh. Kaunting pera, sisirain mo ang mukha mo. Jesus, OMG. Di ba? Ako nga, sampalin mo ako ng 1 million. 1 million lang yan. Nagkaroon na rin ako ng 1 million eh. Sampalin mo ako ng 10 million. Nagkaroon na rin ako niyan eh. Sampalin mo 100 million. Yung property natin na Jollibee, binibili ng ganyan. Sampalin mo ako 1 billion. Hindi pa ako nagkaroon ng ganyan. Magdadasal ako ng palod sa Panginoon. Pero most likely, hindi ko kukunin 1 billion na yan. Aanin ko yan. Kaya magkaroon pa tayo ng problema sa buhay. Di ba? Ang importante, who you are. Sino ka? Anong pagkatao mo? Di ba? Okay, maliwanag. Ngayon, may konting mga problema beyond your control, hindi mo naman hawak ang problema. Nagkaroon ng problema, hindi mo hawak, it's your not fault. Di ba? Halimbawa, example. Yung isa kong napakagaling na computer wizard na gumawa ng programa namin dati dito sa aming kumpanya, hindi po namin inaasahan, biglang pumanaw. Yun na nakakaalam ng aming system. Kahit anong gawin ko, hindi ko na talaga ma-retrieve. Wala tayong magagawa doon because it's beyond my control. Diba? Ganun po yan, mga minamahal kong kababayan. Pag hindi mo hawak ang solusyon, you cannot do anything. Pero pagdating sa health program, na alam ko kung paano matulungan ang ating mga kababayan kahit ano ang inyong karamdaman, doon po ako naniniwala na maibibigay ko sa inyo ang tamang programa para kayo matulungan. Okay, maliwanag? Ngayon, Doc Joey, ang ibig sabihin pala, lahat ng iinom ng Amazing 4, ng Mega 1 or Amazing 3, lahat ay hahabang buhay na halos wala nang wala nang kamatayan. Hindi naman po. Okay. Siyempre, okay, sabihin ko na naman sa inyo, siyempre kung kayo po ay umiinom ng ating mga produkto, kung mag-smoke naman kayo, 2 o 3 pakete ng sigarilyo araw-araw, kung uminom naman kayo, isang brandy gabi-gabi,
ay kahit anong inom po natin ng ating mga produkto, mayroon po kayong paglalagyan. Okay, maliwanag. So, ganun po yan. Diba? Hindi po lahat porque ikaw umiinom ng ating mga produkto, inabuso mo naman ang katawan mo, it's not. Hindi po yan sigurado na kayo po ay matutulungan. Diba? Kasi nga, against. Diba? Halimbawa, kung kinakain mo mga gulay, prutas, isda, kulang kayo. Tama lang ang inyong asin, tama lang ang iyong asukal, tama lang ang mga timplada mo sa iyong pagkain, malaki naman po ang tsansa na ang buhay mo, ikaw ay healthy at humaba ang buhay mo. Diba? Lalong-lalo na kung magdadasal pa tayo tuwi-tuwi na sa ating dakilang Panginoon. Now, thank you also. My bunso, si Jen Bitito Reyes is also watching. Thank you, Jen. Diba? So, ngayon po kasi, inumpisan ulit po namin a few days na yung YouTube. Kaya mapakinggan din po kami, mapanood sa aming YouTube channel, Doc Joey Bitito Channel. Yan, di ba? So, kung kayo man po ay hindi na po ninyo na panood kami, di ba? Naumpisan sa radio, pwede po ninyo kayo mapanood sa FB Live, yung Doc Joey Bitito page, o sa DCGB online, mayroon din po sila dyan na FB Live, and of course sa ating YouTube channel, Doc Joey Bitito Channel. Di ba? Ngayon, ano po ba, bakit napakahalaga ng ating mga produkto sa ating katawan? Lalong-lalo na po, itong Amazing 3 o Amazing 4, umpisahan lang po natin ito sa Miracle C. Ito po. Ito po ay milagro. Nagmimilagrong vitamin C. Sa word pa lang Miracle C. Nagmimilagrong vitamin C. Aprobado po ito. Galing sa Amerika, Florida, USA. May dumating pa lang sa ating bago nito na Miracle C. Ito po ay 5 klaseng natural vitamin C. 5 klase po ito, hindi po isa, hindi po dalawa. At ito po ay all natural. All natural. Ito po ay talagang makikita ninyo ang napakaganda, napakagaling na natural vitamin C. At ito po ay pwede sa bata, sa adult, sa senior citizen, pwede rin po ito na wala kayong sakit because sabi nga natin, prevention is better than cure. Di ba? Pwede rin ito sa may mga karamdaman, lalong-lalo sa may high blood, sa may diabetes, sa may asthma, sa may sipon, ubo, lagnat, trangkaso, sa may cardiovascular problem. Napakaganda po itong Miracle C. 5 klaseng natural vitamin C. Okay. Ito po ba ay itutuloy-tuloy na natin o kailangan mag-break muna tayo? Kasi ang YouTube ata, ang 1 oras, hindi kaya niya. Kaya siguro po, paka-explain ko nito, magbe-break po muna tayo sandali, magkakaroon po tayo ng maraming testimonies, then magre-resume tayo after 10 minutes, di ba? Para po sa last portion, na pag-usapan naman po natin, hindi lang po sa kalusugan, bagkos doon naman po sa ating kabuhayan. Okay, maliwanag? Okay, so, Miracle C, meron tayong Ester C. Ibig sabihin, ang Ester C po ay neutral pH. Hindi acidic, hindi alkaline. So, hindi po mahapdi sa ating stomach. Pag inumin mo nito, on an empty stomach, kailangan lang po ay maligamgam na tubig. Okay. Pangalawa po, acerola berry. Acerola berry is a very rich source of natural vitamin C. According to Dr. Mark Muyad, American doctor, nutritionist, and researcher, na ang acerola berry is the most potent natural vitamin C.
Pangatlo, at hindi lang po vitamin C, hindi lang po magaling yan sa cardiovascular system, hindi lang po yan nakakatulong sa yung tinatawag natin detoxification, nakakatulong din po kung mayroong problema sa cancer, sa according to research. Okay. Pagkatapos meron po tayong sea buckthorn is also loaded with natural vitamin C. According to Dr. Madeline Portwood, cure all. According to her, sabi niya, hindi po sabi ko. Iniiko ko lang yung sinabi niya. Dahil nung ancient time, nagkaroon po ng epidemic ng cancer sa Russia, nakatulong po ng malaki ang sea buckthorn. Berry po yan, mga berry po yan. Okay. Then pang-apat po na ingredient nito ay yung Indian gooseberry, which is loaded also of natural vitamin C na nakakatulong sa ating katawan. Panglima po nito, yung tinatawag nating yung tinatawag po nating rose hips, rose sa kanina, it's a probiotic. Kung sa synthetic drugs, kailangan mo ng antibiotic, sa natural medicine ay probiotic. Ibig sabihin, no harmful effect sa ating katawan. Ang antibiotic, kailangan po ng medical doctor bago kayo mag-take ng antibiotic. Kasi it's very dangerous po ang antibiotic. Pag nasobrang kanyan, delikado po, questionable ang inyong kidney. Yan. Okay, maliwanag. Kaya po sa amin, itong Miracle C ay safe and proven na malaki po ang nagagawa. Meron nga sa amin ditong grandpa, pag bumili po ng itong Miracle C, kidikahon, minsan 2, 3. Ako, sir, bakit naman dami yung binibili? Kasi sa amin pong bahay, umiinom pati yung mga bata. Alam mo, hindi sila nagkakasipon, hindi sila nagkakalagnat. Ang problema lang, sabi ni Doc Joey, grabe, yung mga apo ko mga hyper. Hyper, ibig sabihin malusog, takbo ng takbo, kasi nga po hyper. Di ba? Hindi ko mas may sakit ang inyong apo, nakalungay-ngay. Hindi halos makagalaw, di ba? Iyon naman, ang side effect nito, hyper. Talagang malakas na malakas ang katawan ng mga bata pag uminom po ng Miracle C. Ngayon, sasabihin mo, Dok, paano naman makainom ng Miracle C na yan naman po kapsula? Tatanggalin lang po ninyo ng kapsul kasi gelatin lang po yan. Then, yung natirang yung powder, durugin mo. Halimbawa, kung ang edad niyan below 10, hatiin mo ng 2 o hatiin mo ng 3, depende sa age. Haluan mo ng konting tubig, painumin mo, o konting juice, painumin mo, halo mo sa milk. Kung yung mga bata hindi pinakakainom ng through the spoon, pwede po yan. Maniwala kayo, kung iyan may lagnat, yung iba within 24 hours, wala na ang lagnat. Yung iba naman within 48 or 72 hours. Bihira po dyan ang umaabot ng 1 week. Maniwala kayo. Di ba? O, wala na kayong antibiotic. Di ba? Wala na. Kasi may probiotic na nga yung ingredient nitong Miracle C, yung pong rose hips. Okay. Maliwanag. Mas very po kayo, protektado kayo na wala kayong alalahanin, na walang side effect. Pangalawa po, very cheap, affordable compared kung kayo po'y nasa hospital, di ba? At economical na at mas madali pang gawin. Nasa bahay lang kayo. Okay, so Miracle C talaga pong nagmimilagrong natural vitamin C. Okay, so ano po muna tayo? Ibig sabihin, tayo po ay pansamantalang magbe-break. Pakinggan po natin ang series of testimonies. Then babalik po kami after a few minutes para sa second batch of the program, second part, na yun po naman kung paano tayong kikita, yung mga livelihood. Okay, so please hang on, don't go away, and we'll be back after a few minutes. Thank you so much.
Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay Papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Turok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung sabi na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakaday pa rin siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mang mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Korea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, noon. Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng kreya ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-kreya naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsa-lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na galing Hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Kreya? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Dun lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, yung deko po nito, request para magpa-Kreya. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko, Pa,
Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 na ko. lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal lang magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Yun talaga nga sinasabi ko, nakukuha. kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong legasiya na mga tulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing 4. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagtatubuli ako, nasabi ko, baka naman hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napakaliksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapagmotor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak si Mr. Loreto Ilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalitan Bitis man natin yan, high blood, stroke, na pabayaan lang. All natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Building o DGB Eatery. Dito po tayo sa Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, beside Angeles Cakes and Mabel Passion, Legazpi City. Ang telepono po natin 0998 975 8121 0998-975-8121 or sa Globe 0917-853-8933 0917-853-8933 at ang ating page Doc Joey Bitito, DOC Joey Bitito, B-E-T-I-T-O. Ang ating channel, YouTube,
Doc Joey Bitito channel. Please like, subscribe, and share. Di ba? Para mapanood din ang iba't ibang mga kababayan natin na mayroong mga health concern na sila po ay hindi natutulungan. Sabi nga ni Ma'am kanina, yung kanyang asawa ay nung minsan lang pumunta sila dito, nung uminom ng ating mga produkto, ay lumakas na ang kanyang mister. Bumili lang ata ng good for 10 days or 15 days. Bumili nga lang pa ng 7 days, lumakas na kaagad. Kaso, nasabi ay pumayag na magpa-biopsy. Nung na-biopsy po, sabi ni Madam, hindi na nakalakad yung kanyang mister at diniretso na sa emergency room, sa ER. Sa emergency, oo. At yun, tuloy-tuloy na. Ang sabi ni Madam, namatay yung kanyang mister. Kaya nagsisiman sila, wala na. Di ba? Kaya sabi niya, kung tinuloy-tuloy lang yung amazing products ninyo, Doc Joey, baka buhay pa mister niya. Sabi ko naman, siguro yun na lang ang kanyang hangganan. Di ba? Kasi ayaw ko nang to add injury. Kaya siya mismo, nung nagpa-laboratory exam, medyo mataas yung creatinine. Instead na uminom ng gamot, kasi uminom daw ng gamot na binigay, in a matter of 2 or 3 days, mas lalong sumakit na yung kanyang paa. Di ba? Kaya sabi niya, ipagpatuloy niya na lang, kaya pinuntan tayo kanina at bumili po ng good for 15 days muna kasi kulang, wala pa yung pensyon niya. Okay. So, yan po mga minamahal kong kababayan. Pero sina Mrs. Loria Napay naman ay talaga po ay consistent. Kasi ito po mga taong ito, gusto talaga na maging healthy at humaba ang buhay. So, tayo po ay nakakatulong ang ating mga produkto kasi ito yung natural. Nakakatulong sa iba't ibang klaseng karamdaman. Helping people to become healthy. Yan po ang kagandahan ng ating mga produkto. Okay. Watching si Miss Maricel Belisario Batalyer. Ganon din si Miss Paz Oliano. They are also watching. Okay. So, ilang minuto pa? We've still 7 minutes to go. Diba? Kaya kung ano man po ang inyong karamdaman, don't hesitate. Aside from that, yung gusto naman maging friend ko sa aking Facebook account, hindi po itong page, kasi ang page, doon tayo nagpo-programa. Yung Facebook naman, account, kung doon po kayo makapag tanong sa akin, makapag-chat, makapag sa messenger natin, ang akin naman pong Facebook account, Joey Bibon, B-I-B-O-N, Bitito. Yan. Yan pong ating first account. Usually punong-puno parati yan. Pero binabawasan naman natin mga sa inactive Facebook friends. Ang pangalawa nating page, Facebook account ay yung Doc Ching C-H-I-N-G Bibon Bitito. Doc Ching Bibon Bitito. Ang Ching po, C-H-I-N-G. Kasi when I was a kid, ang palayo sa akin, Ching. Okay. So yan po, pwede kayo mag friend request para kung ano man po ang inyong mga health concern, pwede po niyo akong matanong. Madam, pag-check mo ngayong si Mrs. Mirandilla, meron ata siyang mga comment. Yan, ano ang comment ni Mrs. Mirandilla? Oo, dito sa biglang pumapasok dito sa ating ano raw? Oo, so ito po ang ni Mrs. Minerva. Gusto ng asawa pag pumunta dyan, sabihin gusto makita yung pasyente at makausap ni Doc. Yan po, pwede po natin makausap ang pasyente. Diba? Ngayon po, ganito po, kuminsan po kasi nagkakaroon ng rashes ang isang pasyente. Hindi kasi binabaan yung dosage, nag-suggest sila. Mm. Babaan kasi kulang daw yung budget.
Ayun. So, nag-react na yung katawan kasi dapat amazing for within 6 months. Wala pang 3 months, binabaan na nila. Okay, nagkaroon ng rashes. Nag-react Kasi naman yung kasi diabetic, naputulan na yun ng ano. naputulan na ng paa. Umiyak dito. Oo. Yung po kasi naputulan ng paa nang pumunta sa amin, diabetic, severe diabetes, meron kaming tinatawag na sinasuggest na dosage, hindi kaya, binabaang bigla yung dosage, so may kaunti raw na rashes. Yan naman po, rashes lang yan, it's not a problem, it's not a big issue. So yan po di ba? So ngayon ay mga rashes na yan ay pwede naman yan na yung lang, kahit yung pong amazing juice with collagen, kasi ang collagen baga magaling sa yan. Kahit yung mega choco natin makakatulong, kahit yung amazing coffee mix, kasi marami pong yan, ay pwedeng makatulong din po yan. So it's not a problem. Okay. So naputol pa yung pag-inom, kaya nagkaroon ng kaunting lull. Ibig sabihin, kung mayroon pong napuputol ang pag-inom, mayroon tayong gustong ayusin sa katawan natin, ay kung minsan may kaunting problema. But it's not a big problem. It's a minor problem na malaki po ang kayang-kayang isolusyonan yan. Okay. So ang importante, yung diabetes ay bumaba ang sugar kasi baka maputulan uli ng kabilang paa. Isang paa, di ba? Sabi ko, kung kailan naputulan saka pumunta, dapat noong pa pumunta na sa atin para natulungan natin at na-save sana yung paa niya. Okay, maliwanag. So dapat po, sabi ko nga, mas maganda ang maagap. Di ba? Dapat po natin, don't take chances. Ngayon pa lang, di ba? Ikaw nag-40 na, paberte mo sa iyong buhay mo, di mag-amazing products ka na, 40 ka na eh. Ibig sabihin, halos half of your life, ikaw ay kumain na ng bawal, nagkaroon ka ng maraming problema sa iyong katawan, kaya dapat ngayon ay iyon na ang paberte mo kasi 40 ka na. Lalo na pag 50 ka na, lalo pag 60, lalo pag 70, lalo pag 80, lalo pag 90, lalo pag 100 or more. Kasi yan, pababa ng pababa ang ang inyong immune system. Bumababa ng bumababa ang inyong immune system. Anong ibig sabihin? Humihina ng humihina ang inyong immune system. Kaya po, kailangan ninyo ng mga amazing products, lalong-lalo na ng Amazing 4, di ba? Kasi mahalaga po ang good health. Sabi ko nga sa inyo, isa lang ang buhay natin. Di ba? Kahit anong yaman ninyo, kahit anong popular ninyo, kung if you are no longer healthy, may problema ka at hindi ka masaya, you are lonely. Pero pag healthy ka, kahit kaunti lang pera natin sa bulsa o sa pitaka o sa bag, happy ka. Di ba? Okay, so nakikinig naman na sa atin, nanonood. Ang ating magaling na teacher, yan. Si Mrs., si Madam Rosemary Aranya Ferrer, yun. Suki din natin ito. Ito sana yung ooperahan na rin, pero ayaw niya magpa-opera, kaya dito po siya umiinom ng ating mga amazing products, di ba? I'm better na po, Doc. Thanks much. Yan. Yan po, Mrs. Rosemary Aranya Ferrer. So ito po ang kaganda, no? Ito pong may tumatawag sa atin. Mamaya na po kayo tumawag because we have a program. After 6:30 na lang po kayo tumawag kung pwede. Okay? Kasi hindi po namin pwedeng interrupt ang ating programa sa inyong tawag. Pero a few minutes na lang, matatapos ang ating programa. So lahat pong may mga health concern, don't hesitate. Libre naman po ang ating consultation. Din doon naman po sa ating ang ating naman po ditong machine, di ba? Ay very minimal, di ba? Para makita ng machine what's happening inside your body. Di ba? Sabi ko mga 80% ang accuracy nito, di ba? Hindi ko sinasabing 100%. Kasi mahirap magsinungaling sa akin kasi kung ano ang totoo, yun lang sinasabi ko, di ba? Hindi ko kasi, yung iba kasi, mga false hope, ayaw ko niyan, di ba?
Kasi sabi ko nga, isa lang ang mukha ko, isa lang kagwapuhan ko, na hindi ko ito ay kailangan madigtaan o malagyan ng pikas o malagyan ng dumi. Di ba? Kasi yan na po si Doc Joey Bitito. Pag sinabi ko, totoo po yan. Okay, so yan po. Thank you so much, Madam Rosemary Aranya Ferrer, na kayo po ay okay na. Hindi na po ito na-operahan. Thanks God. Okay. Salamat, our dear Lord Jesus Christ. Di ba? Okay, humahabol din po si Madam Mary Ann Olaguer. Good evening, Doc. We is also watching. Thank you so much, Madam Mary Ann Olaguer. Yan. I think